Hello everyone, I'm Micah and welcome again sa aking channel. Today's vlog is all about leche flan making. Ayan, isa sa mga paborito ni Somi, kaya gawan natin ito ng masarap. Let's start! Naka-ready na ang ating steamer. Kaka-start pa lang natin mag-init ng tubig. Habang iniinit natin yung tubig, let's go on na sa ating mixture ng leche flan. Sa ingredients na ating leche flan, kakailanganin natin of course yung ating egg yolk. Ito ay 12 na egg yolks. Bali, pinalamig ko muna siya bago ko siya gagamitin ngayon. Kailangan din natin ng condensed milk. Ito ay 397 grams. Tapos, itong evaporated milk, isang can. Ito ay nasa 385 ml. Sisimulan ko muna gawin yung caramelized sugar na toppings, parang toppings niya sa leche flan. At kailangan natin dito ay ang mga llanera natin. Ayan. Tapos, asukal. Ayan. Tapos, tubig. Tubig. Ayan. So, sa llanera, maglagay lang tayo. Kumuha tayo ng isang kutsara. At ilagay natin dito ang asukal. 2 kutsarang asukal. Ayan. Depende sa inyo kung gaano nyo gusto yung caramelized sugar kapal. Pero sa amin, okay na yung 2 kutsara. Lagyan natin ng tubig, which is 1 spoon ng tubig. Ayan. Para lang mabasa yung sugar. Itong servings na gagawin ko ay 4 na servings. So, 4 na llanera. So, ito yung first batch muna, itong 2. Kasi ito rin lang naman din ang kasya din sa steamer. Kaya ito muna yung gawin natin. Ngayon, lutuin na natin yung ating sugar. Gawin natin siyang caramelize. Gawin na natin yung leche flan. Pag naghahalo po tayo ng leche flan, wag po natin yung mabilisan na halo. Smooth lang din po para hindi siya mag-create na masyadong bubbles. Kaya habang inaantay natin na mag-dry ito, ating caramelized sugar, ginagawa na natin yung mix. Para pagsalin natin, malamig na yung sugar dun sa llanera. Ayan, wala nang bubbles yung ating mix. Pero mapapansin nyo, may buo-buo ng konti kasi nilagay namin nga sa fridge. Kaya medyo yung iba ng buo. Ang magandang gawin talaga is lagyan ng strainer o gumamit ng strainer pag pour natin or paglagay natin dun ng mixture dun sa llanera. Sa bawat llanera, estimate po natin na 1 cup po bawat llanera. Make sure na matigas na yung caramelized sugar para hindi po mag-mix sa ating mixture. I-wrap lang natin siya as usual ng maigi. Make sure na hindi siya may butas kumbaga. Ayan. Ilagay na natin yung ating leche flan sa steamer. Antayin natin ma-steam yung ating leche flan for 30 minutes. Pero sobrang hina lang ng apoy kasi iniiwasan natin mag-bubbles yung ating leche flan. So, makalipas ang 30 minutes, pwede na nating hanguin yung ating leche flan. Patayin na natin yung fire. Tapos, i-check natin. Ayan. Ang ating leche flan. Mainit pa ilong ng pusa. Hindi mahina yung kamay ko sa init. Ooh. Ang init. Wow, perfect. Okay. Ayan, ito na yung ating finish na leche flan. So, pangalawa namin luto ito. So, maganda naman yung kinalabasan at talagang
Na-perfect naman dahil before may bubbles. Ngayon, okay na. Smooth na siya. Tsaka runny na yung sugar, which is yun yung preferred natin. So, ayan. Kain tayo ng ating leche flan. Tikman natin, ha? So, ayan. Nag-cut na tayo at tikman natin. Tignan nyo guys, oh. Sobrang smooth na. Ay, grabe yan. Sobrang smooth niya. Less bubbles. So, tignan natin. Itong unang supong ito ay para sa aming mga kaibigan at pamilya saan man dako ng mundo. Para sa inyo po ito. Ayan, salamat sa pagsama sa akin sa pagluto ng leche flan. Sana nagustuhan nyo itong video na to. And huwag niyo kalimutan ng pag-like and share sa aking channel. So, salamat! Be safe everyone! Bye!